Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libu-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ang modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kamakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Alright, mga tugang, maray na aga po sa Indoga Boss. Welcome sa tayong programa. Boss, nga palibot ang ngunyan pong aldaw. And syempre, katuwang na ito ngunyan, kasabay ta in flesh. Father Momoy Borromeo, diyan po tabi mga tugang, kaibanan ta ngunyan na pagkaaga. Para po sa pag-irestorya at matagalog garo kita, Father, no? Para sa satuya po na bisita na mula pa sa Bukidnon, no? Makakausap natin ang ating kaibigan from Davao, hindi? Sir Rico Ibonya. Maya-maya lamang po. Father, good morning. Welcome back. Good morning! Good morning! Good to be back. Siyempre, kahit papano, kahit saan tayo galing, kahit ano pa magagandang lugar, kagaya ng Japan, Davao, Pangasinan, La Union, Tarlac, Metro Manila, kahit gaano kaganda at gaano
kuna ng baha, napakaganda pa rin bumalik sa sariling bayan. Ayun, di na-experience mo, Father, yung baha doon sa... Yung baha na napakaganda ang 5,300 flood control. Hindi makalabas ang tubig, kaya napakaganda ng flood control. Ayun, tsaka ilang truck yun na basura na nahakot mga... Hanggang ngayon, hindi pa rin nahakot yung mga basura. Oo, kaya yun, yung kita nyo yung bungad natin na ano yan, na music, di ba? Na pag di natin na pangalagaan itong kapaligiran natin, malapit na tayo sa katapusan. Yes. Kaya meron parang kuan lang yun, panggising sa atin. Panggising sa atin. Huwag kayong matakot. We can do it together. Di ba? Yes, we can do better. Yeah, para masundan natin at maipaabot sa ating mga kababayan itong mga dapat na ginagawa natin para sa kalikasan. Okay? Para sa Mother Earth. Sabi nga niyan, Laudato Si at saka Laudati Deum. Yun po. Mga kabayan. reminders po sa atin ni Pope Francis. Yes, okay. So, ngayon pong umaga ay makakaugnay natin sa pamagitan po ng Zoom ang ating kaibigan from far away. Pero ito yung gaganda ng technology ngayon because saan ka man sa mundo, connected ka. Yes. Yan, alright. Nasa Kagaya linya po. nung nandun ako sa Europe, Oho. nandun ako sa Japan, Yes. nandito pa rin. Ayan, parang nandito lang. Okay, nasa linya na po, mga kaibigan, kasama na natin ngayon si Sir Rico Ibonya para po makatalastasan natin ngayong umaga in regard dito sa kanilang ginagawang best practice pagdating po sa pagtatanim ng mga non-GMO na mga mais at saka paggawa ng transition from itong mga abono na chemical to organic. Hindi naman natin pwedeng biglain yan. No? Yeah, hindi naman. Dahan-dahan lang. Okay? So, Sir Rico, magandang umaga po. Welcome sa ating pong palatuntunan, Boses ng Kapalibutan, dito po sa Legazpi. Hello, good morning. Good morning, Maayong buntag! Good morning from Davao City. Yan, maayong muntag, sabi ni Father Momoy. Ayong kuntagsan. Ayan. Okay, Father. So, Siguro, salamat po sa pagpaunlak sa amin sa dito sa Boses ng Kapalibutan, isang programa na naglalayo na pangalagaan natin at maging responsible tayo sa kapaligiran, sa kalikasan. Kaya, of course, minumungkahi namin na sana maging likas tayo. Likas sa itinatanim at likas din sa mga kinakain. Kaya, nakikita naman natin, of course, may mga benefits din po ba? Di po ba may mga benefits naman po ang GMO plants, katapos mga genetically modified organisms, pero isinusulong din po ninyo ang non-GMO seeds, di po ba? Yeah, actually, Father, I used to work for, dati, I used to work for agrochemical company. Mm-hmm. No? I was an employee way back in the 1978 with Union Carbide Agrochemicals. Then later on, I was employed with Rampulang, a French agrochemical company. And for the last 18 years, I was really involved with pesticide. Even when I graduated from college, I worked for almost more than a year sa isang banana plantation dito po sa Davao City and Davao del Norte. So my exposure to pesticides quite somehow medyo malawak-lawak din, no? So, well, right now I am into seed production for OPV, no? Open pollinated variety white corn. Ano po yun? Open pollinated Variety. varieties. OPV. Mga ano po yun? Ano pong ibig sabihin ng open pollinated Material. varieties? Tama po, Father.
Ayan. Sir Rico, anong ibig sabihin itong pag sinabi natin open pollinated variety ng corn, o white corn? Anong pagkakaiba na ito doon sa ibang variety? Well, there are tinatawag na hybrids. No? Mhm. There are tinatawag na hybrids which is a product of a cross between a male and a female, and it developed a product, the F1, no? F1, the first filial generation in corn, that's the hybrid. Yun ang binibenta in most cases sa yellow corn, binibenta ng mga seed companies among the various corn growing areas in North Luzon, some in the Negros Island, and dito malaki sa Mindanao. Mhm. So, karamihan nito ng hybrids na F1 are yellow commercial corn. Mhm. Now, there are also na white corn na F1 din, no? F1. But in most cases kasi, itong mga with the new technology now of modifying the gene components of a corn plant, so yung nga, the use of glyphosate in GMO corn malawakan na rin, no? Because well, as you know, yung weeding expense in a cornfield napakalaki nga. Now comes also this mga open pollinated variety, yung mga traditional natin na white corn, like yung mga varieties developed by a state university dito sa Cotabato, University of Southern Mindanao. They have developed OPB variety ng corn, which is, you know, as alam nyo, corn is a staple food, no? Mhm. Among Opo. the Visayan people, especially in Cebu and Negros, Leyte, and some part of Mindanao. Because alam nyo, Mindanao is a groupation of so many tribes, and a big portion of the population is Cebuanos or from Visayas. Ayun, yun. O, ito pa lang yung white corn na to is for human consumption. Yeah, hindi ito feeds. Mhm. Ito yung mga nakain ko noong 1962. Di ba? During the time na mahina ang supply ng bigas doon ng NGA pa, di ba? Yun ang nag-sustain para tayo lumaki. Yan. Pero Yung white po, corn. I remember that, Sir Mar, no? There was a time during that late early 60s, a combination of palay and corn Yes. mix na binibenta ng NGA pa, national, or NGA ba yun? O NGA pa, eh, NGA. NGA, no? They Aba. sell it on a mix ratio of rice and corn. So that was it. Ayun. Okay. We understand na nung mangyari yung GMOs na ito is ang kanilang target is para mass production. No. Now, dito sa open pollinated po, kumusta ang production nito? Well, GMO, itong mga, you mean production ng GMO versus the OPB? Yes po, yes. Usually, because itong mga GMO products are well researched, they have put in a lot of attributes to the product. So, ibig sabihin, they have really improved the genetic makeup of a crop, of a corn plant. So, ibig sabihin, kung yield ang pinag-uusapan, technically, it yields more than non-GMO yellow corn. No? Kasi meron din mga non-GMO yellow corn eh. Yes. Now, as far as it's although malaki yung yield niya, but it's also very voracious in the fertilizer inputs that you really place in. Mhm. No? Well, of course, in terms of expense, in a GMO corn field, if you are to really put everything there, somehow very expensive, no? Ang cost of production. Plus, of course, the cost of the seeds, no? Mhm. The cost of the seeds na you use per hectare, about
that would range anywhere from 10 to 20 kilos Mhm. per hectare. Mm. So malaki talaga. It would really cost so Malaki much, ang no? kapital, malaki ang farm inputs. Malaki ang kapital. Mm-mm. Ayun, malaking kapital, malaki ang farm Tama yan, inputs. Father. Ang aim mo is para malaki rin ang production mo. Kaya lang, ano ba yan? Nagbe-break even lang ba o kumikita pa rin? Sad to say, most of our yellow corn farmers, because of its, sabi ko na lang, because of the economies of scale, maliliit, no? Mhm. Maliliit ang mga kuwan natin ng mga lupa, medyo nahihirapan talaga kumita yung ating magsasaka. Mhm. It's really very hard for a corn farmer to succeed for a 1 or 2 hectare farm. Mahirap talaga. Because of the economies of scale. First and foremost, Mm-mm. ang ginagamit ng mga farmers na ito, kalabaw. Sometimes it doesn't have a kalabaw. So you have to hire a kalabaw and a manpower to do all this plowing. Plus, of course, the delays in the, in preparation of the land. So there are a lot of factors but that are involved that would really trigger down to a low production and low production, low yield, and yung pang presyo. Yan. Uh-huh. Because sometimes magkasabay-sabay itong mga mais na harvest is either yellow corn or white corn, mabagsak ang presyo. Mhm. But one thing that I've observed na yung prices ng white corn, OPB, is relatively higher than the yellow corn because the yellow corn kasi purely as a feed grade. Mhm. Ibig sabihin, these are processed into feeds for poultry, Yes. swine, cattle, and everything, no? But itong ating white corn is for staple. Ayun. Para sa pagkain. Sa pagkain. Oo. Pagkain. Pagdating mo doon sa sa impact sa environment nitong mga GMOs at saka yung OPDs natin, kumusta ho ang inyong studies nito? I don't have any very secured facts and data, no? But because, I've been out of the agrochemical industry for the last since 1996, no? From 1996 kasi I went out of that industry and I went into farming, Mhm. no? Plenty of crop that I was involved with, no? Now, of course, as we know, in GMO crops, the use of herbicide like glyphosate, yung Roundup or the other brands of glyphosate, I think ngayon there are already, as I heard from technical people in the agrochemical industry, na meron daw mga 200 brands of glyphosate. Mhm. And the first brand of glyphosate, yung Roundup, it was produced and marketed by Monsanto. Yung Monsanto, yung again, Monsanto seeds, ano? Ano po yun? Kasi itong mga GMO varieties, parang dinesign po ito sa laboratory. That is right, no? And design sa laboratory, kaya dependent din sa mga commercial chemical fertilizers, di po ba? Bomba. Totoo po yan. Bombarded Totoo po with yan. yan. Chemicals din talaga. It is voracious in the need of its fertilizer. Ayun. Kaya Ano? pag nagmahal yung fertilizer at di mo na-sustain yan, talagang bababa ang yield mo. Mababa din. Oo, yun. Actually, sometimes kasi in farming, you have to really balance everything ba? Yes. Hindi man pwede na you have to go all through itong gagamitin. But again, titignan mo rin yung katapusan if ever you still make money. Mhm. Unfortunately, pag-iisip ng ating mga farmers, hindi pa sila dumating sa ganyang level. They have their yung empowered sila to think either if I would use this, would I still gain money? If I would not use this, would I still would I get my desired yield? Something like that. So, dapat siguro yung mga farmers natin mabigyan talaga ng empowerment on how to decide of their own that farming for them must be treated as a business. Yes. Hindi lang yung as a way of life, no? Mhm. Mhm.
I remember when I was in college under my father, William Masterson. I'm a graduate of agriculture, agronomy from Xavier University at Ateneo de Cagayan. In fact, marami akong mga kaklase taga Bicol at that time. Oho. Mga Bicolano who went to that college, to that university, who took agriculture then. Now, sabi niya, let's treat farming as a way of life. Maybe at that time it could be said as a way of life because 40, 50 years ago, life was then so simple. Tama. Life was then so simple that you can just, as a way of life, that lahat ng pangangailangan mo sa bahay, makukuha mo lang sa garden. But today, time has really changed so much na hindi mo na pwede sabihin na you will produce anything that because life, way of life. You have to be more focused now and treat that as a business para kikita yung farmer. Kasi pag hindi kikita yung farmer, alam mo ngayon, sa kahirap ng buhay, nakikita natin, yung ating government is lagi lang tinutulungan itong mga magsasaka because kulang ang kita, kulang ang kanilang with the porpoise and everything. So, mahirap talaga ang buhay ng isang magsasaka having 2 or 3 hectares. I can feel that, Father and Mr. Mar. Mahirap talaga. Kaya kung titingnan po natin, itong GMO varieties, malakas nga ang kita o kung kaya ang production, pero ang production cost napakamahal din. Kaya tapos yung mga farmers kung minsan siyempre kulang sa kapital, instead na halimbawa 10 sacks sa ilang hectares, gagawin na lang na 5 sacks of commercial fertilizers, kaya tuloy ang production mababa. That is Kasi right. kulang Tama yung yan, Father. yung Kulang yung pangangailangan ng input, pananim. kulang silang pang-input. Ayun. Ang akin ina-advocate dito is the balance of everything. Balance. I-balance, yan, The tama. balance of everything. Balanse. Now, going back to Sir Mar na tanong about the environment, we know really that pesticides are dangerous to our environment. In fact, there was a move before among mandated by the Fertilizer and Pesticide Authority in the early 90s. I was still involved with the agrochemical industry to ban yung mga really dangerous pesticide, no? Yung toxicity is yung toxicity level niya ba na very high, na even at low dosage it can really it can really contaminate our mga rivers, mga swamps, no? Like a product called it was already banned, endosulfan, no? It was a highly used pesticide in that time to control kuhol. Right? Remember yung kuhol Opo. sa palay? Yeah. Noon, ginogrupo natin, excited mag-culture ng kuhol. Kaya ginagawang pet. Ngayon, pest na. But eventually, it became a pest because uncontrollable yung pagdami. Yes. Its production is can no longer, the demand for it, masyado nang mababa kasi yung kanyang pag-develop ng mga kuhol. So, eventually, it became a pest. Yes, from pet to pest. And, yeah. And ang nangyari, since there was very little material for that, little material of product for that control, yung tinatawag na snail killers, no? We call it snail killers. Some progressive farmers were able to develop and think na yung pala mag-insecticides pwedeng gamitin, like the brand name yung endosulfan. So endosulfan became a phenomenon not to control insects but to control snails. Snails, no? And so toxic that anything that is on or in the water, pag tinamaan ng endosulfan,
Tikalbong yan, Father. Baliktad yung isda. Lahat yan ng mga aquatic organism dyan with the use of pendisulfan. Of course, patay din yung alcohol, of course. No? But again, yun na nga, yun ang mga nangyari ba? When we say about pesticide, it has something to do with environment talaga yan. Somehow. Yeah, ang pesticide, ibang-iba sa insect repellents o kung kaya yung yung natural panglaban sa mga pests. Di po ba? Di ba mayroon tayo mga sa organic farming, meron po tayong dinedevelop na mga insect repellents. Yes, Repellents pangpaalis. Hindi insecticide. Kasi kapag masyadong insecticide o herbicide, ang health ng tao sineset aside. Yeah. But again, Father, no, to put also some justice to the agrochemical industry. In the 90s, these companies selling pesticides were mandated by the Fertilizer and Pesticide Authority on a program on the judicious use of pesticides. No, yung nga, ang sinabi ko kanina, the fertilizer, the government had put a ban on very toxic materials. So yun ang naiiwan, mga under the category of lesser evil nga. They're still evil but lesser evil. And the government also mandated these pesticide companies to provide PPE, no? Yung mga personal protective equipments like long sleeve, a mask, yung mga paraphernalia na to protect them from exposure to pesticides. And there was also a very aggressive educational campaign on the use of pesticide and the application of pesticide, because ito kasing mga pesticide, some farmers, if you would observe, maybe in the rice farms or in the corn farms in sa Bicol area, sometimes they spray at the middle of the day. Ibig sabihin, even at 11 o'clock, 12 o'clock, or 1 o'clock, some farmers still spray. If you can observe that. So ito mga panahon na kasi yan, yung mga may init na, they have to be, they don't have to spray because yung init, yung pawis mo, and yung exposure ng mga kwan mo, ng skin mo, and the films or the spray droplets may drop on the skin, so it provides a toxicity to the farmer applicator. So the companies at that time were so aggressive of providing education of judicially handling pesticides and the right use of pesticide for every crop, because yung kasing mga insecticide, Sir Mar and the Father, Apa. may mga may mga label yan eh. In the label na kung anong crops, doon mo lang siya pwede gamitin. Specific. You cannot Very specific yun. There is a label. But again, some mga ibang mga very content na progressive farmers o gusto nilang mag-testing, they try to experiment on otherwise. Mga ganyan. So, minsan, nakakaroon ng problema, nakakaroon ng mga accidents, exposure because of, of the mga ganyang bagay. Ayun. With the advent of demodernization natin, including yung drones na ginagamit na yata sa application ng pesticide, is this okay, sir? Yeah, that's okay, no? That's good. Sir Mar and Father Momoy, the use of yung kasi mga ganyan, these are equipments, no? Yeah. Technology, use equipments. Now, if you look at a farmer spraying a palay na lang, a hectare of palay. A hectare of palay. Just imagine a farmer spraying about 6 o'clock, 7 o'clock in the morning na wala masyadong drift, wala masyadong mga hangin-hangin. So, mag-i-spray siya. Now, the volume of pesticide
formulated na, no? Because meron kasi mga dilution rate yun eh. Ano ba, sa isang tangke ng sprayer, nilalagyan natin yan ng mga 20 to 30. On the average, no? 20 to 50 ml of the pesticide product into the water. And sometimes, nilalagay nila sa malaking balde with that ratio, haluin nila, then nilalagay nila sa kanilang sprayer, and they spray the whole thing. Now, a hectare of rice field, magandang exposure would constitute about 20 loads to 25 loads per hectare. Now, so if, in other words, if that is, alam mo, ilagay natin 25 loads per hectare times tag 16 liters pa niyan per load. So actually, you're putting in about 400 liters of water of the solution. I mean, no? Of the solution, 400 liters of the solution in a unit area, 1 hectare. Now, with this modern equipment, like the use of airplanes, the use of eventually, ito na nga, drones. No? Drones na. Actually, you with drones, no? With the drone application, you can just put in maybe mga 30 liters lang of the solution per hectare for 40. So, ibig sabihin, your 400 na volume of solution using the old way of using a naphtha sprayer, 400 liters as against to 30 to 50 liters of solution. Just imagine, yung exposure pa lang sa tao, Yes. yung isa is 400 exposure tao, ito naman drone is only 50 to 1. And of course, the environmental impact. So, napakalaking bagay with the use of technology. Ayun. No? Ayun. Uy. So, ang ibig sabihin niyo po, yung comparison, no? Apo. Using a 400 liters of solution in 1 hectare as against to 50 liters of solution in 1 hectare using drone. So, napakalaking bagay yan in terms of exposure, environmental impact, everything. Yeah, no, talagang pero ilan lang ang magkakagamit ng drone. So, ibig sabihin, kung titingnan natin, susumahin natin, technology, kuminsan, at mga tao, mga farmers, kuminsan, hindi lapat. hindi Hindi angkop ang technology. Hindi angkop kasi, of course, we might think na ang farming, sinasabi natin, parang way of life. Actually, it's a business and at the same time, very scientific. Lalo, ito using ng mga technology ito, kasi ang model po nitong mga technology ito, mga pesticides, GMO, is really industrial. Di ba? Yung American model of farming is really an industrial, sinasabi ko nga, tawag ko nga po nito, industrial food technology, food system. Na, kaya, ang problema po natin, kulang naman po ang full instruction ng paggagamit itong mga pesticide. Kaya kung minsan, mali ang pag-application itong pesticide, o kaya tapos iba pa, kasi mga traditional farmers po ito, kaya tapos papasukan natin ng bagong technology, medyo hindi po masyadong lapat. Kaya tapos, kaya kung minsan, palpak ang farming system, kaya kung minsan, palpak po ang sasabi, ay, wa-effect itong technology ito. Mali ito. Mali po ang application, kulang po tayo ng instruction. Yeah. Kaya kailangan talaga ng proper education and training pagdating din sa mga bagong ekipahe. Hindi po kagaya noon ng ginagawa nyo sa planters products, na dami po mga technicians. Ang mga technicians po talaga kumalat sa mga farmers, at nandyan po talaga may mga
may mga mga demo farm, katapos pinupuntahan talaga ng mga farm technicians, ng mga ano ba yun sa mga MAU. Usually po ang mga municipal agricultural officers hindi po masyado sa opisina, kundi nandun po talaga sa mga farms. Ang mga farmers naman, ang mga MAU naman po ngayon, hindi naman po lahat. Karamihan sa mga MAU ngayon, nandyan lang sa opisina. Ang mga farmers naman, medyo alanganin pumunta sa opisina. Kaya kuminsan ang technology, ang pagtuturo, ang instruction paggamit ng mga bagong technology, kuminsan hindi po masyadong nakakarating o kung kulang po sa mga farmers ang pag-apply nito. Ayun. Kulang sa update, Father and Sir Man, no? Ako, I can share also this experience, no? Just like yung ating kaibigan si Enrique, si Iking, we used to work together sa Planters Products Incorporated. We sell fertilizer and pesticides, no, chemicals. And at that time, we were right at the beginning of the Masagana 99. Masagana 99. Yes. Oh. Yeah, po. So that was a leap, a very big leap at the time of President Marcos of, making this country at that time ang importing country. Eventually, nagkaroon ng konting panahon that we were able to export rice in its time, during the Masagana days. But again, there was also some flaws, especially on the environment and the use of pesticides. When the Masagana thing was established, again, there was a need for the fertilizer to be put to increase yield. With varieties coming out of IRI, yung mga IR8, mga miracle rice, something like that. And again, in the use of pesticides, Father Moy and Sir Mar, at that time, I can remember our recommendation then was to have a calendared spraying. Ibig sabihin, 3 days after you spray, 3 days after transplanting, you spray herbicide. May training po talaga. Ha? May training talaga, katapos nandun talaga sa mga farms, di po ba? Kinahon pa talaga, kahon. Yung bang, para bang, there is really a regimen where to spray. 30 days after transplanting, spray. So there is yung bang, a specific number of spraying activity. Now, eventually, people from research and from the environment came to understand na dapat hindi pala ganyan dapat. We have to study the insect population. Where kailan bang insect at what threshold level, kung ilan yung insect na andyan, na can cause economic damage. So, ang naging basihan na later on was the threshold level of insect and the kind of infection or infestation na kinukuha niya. Napipinsala, no? So, medyo that program of calendar spraying, nag-shift na yon into judicious spraying. Na ang farmers, to the efforts of the Department of Agriculture and from those coming from the industry, mga NGOs and co-ops, agricultural co-ops, they were able to receive, trainings and seminars and farmers meetings na hindi pala kailangan dapat mag-calendar spraying tayo. Ibig sabihin, if there is a threshold, ibig sabihin kung ilan number of insects that can be found in a certain unit, that's the time na pwedeng sprayan. Kung less, hindi mo na tayo mag-sprayan. Ibig sabihin, yung calendar spraying, which is a very strong regimen of, say, 8 sprayings to 10 sprayings in a cropping season, nababawasan ng 5 or 6. So, what is the result then? Ibig sabihin, less toxicant, less exposure, and those less hazard environment ang nangyayari.
And out of this mga researchers dito, mga new things na nakikita to develop really a environment that is relatively chemless. Endless. Oh. Kailangan talaga, Father, ang AI agriculture. Oo, talaga kinakailangan po talaga. Saka noon talagang masasabi natin na talagang on the job. May training talaga. Angkop May training. talaga at tamang-tama po ang mga farmers noon talagang fully trained. Kaya- Natutukan. Natututukan. Father Sir Mar, na-observe natin, nung nagkaroon tayo ng mga devolutions ng ating mga departments, Oho. ang nakikita namin sa mga probinsya at munisipyo, nawawala na yung mga specialist, Yes. Oho. Yan. agricultural specialist. No? Totoo yan. Nawawala na yung mga naka-focus ba, mga technicians focus on a certain, halimbawa, doing animal husbandry. And diba, animal husbandry, lagay mo, may baka, may piggery, may baboy, at may manok. At that time, meron tayong Bureau of Plant Industry pertaining to plants, at Yeah. meron din tayong Bureau of Animal Yes. Industry. Talagang very specific ang mga programa. Kaya ngayon, in the new system of government now, sa revolution, meron din tayong Provincial Health Office. Provincial Veterinary Office, of course, focus sila dyan. And again, yung atin lang sa Cagro, Provincial Agricultural Office. Ang nakikita ko lang especially on the Cagro thing, o Stagro, nawawala yung ating mga specialista on rice, on vegetables, on corn, on, on papaya, yung mga ganyan, and everything, no? Nawawala yung mga experts ba, yung mga people who are really trained to handle those kind of things. Nagiging generalist sila. So, parang ang kanilang maging recommendation is a shotgun approach because they know a little of everything. Ibig sabihin, yung mga tao talaga, if you are to try to visit a local city agricultural office. Kung meron ba sila nakatutok to handle vegetables, meron sila nakatutok to handle what crop ba andyan sa Bicol, say yung mga pili or fruit crop or banana. I would try ma-frustrate ka na wala. There are daramihan generalists. Ayun. Opo. Okay. Ay, hello kay Christine Ibunya. That's my dad ngayon. At saka si Nyobitan Ibonya. Ayan. Okay. And hello kay Gina Balaguer Valderrama, kay Sir King Rinaldo, at saka kay Santi Chope Aranya, and Alan Quintana III. Yan, ang nakantabay sa atin. Okay. Sir, balikan natin yung itong open pollinated na variety ng mais sa pagpo-produce po ninyo. Now, ano bang sistema ng pagtatanim ninyo nito, and including the application po ng ating mga fertilizers? Okay. So thank you, Sir Matt. Naibalik tayo sa ating pagtalaga. Aba. Now, we are now producing yung OPB nga, white corn, no? But itong aking ginagawa ngayon, I am producing for seeds, no? Ibig sabihin, meron akong isang who buys my seeds, isang company who buys my seeds out of the harvest. They provide me registered seeds, no? Kasi yung mga seeds kasi maraming category yan eh. From the breeder seeds to the foundation seeds to the registered seeds and to the certified seeds. Okay. Now, yung mga nagtatanim ng mais, white corn, OPB, na binibenta nila for staple, no? We recommend sa kanila to use the certified seeds. Okay? Ano po yun? Yung certified seeds naman are seeds coming from a production area na gumamit ng registered seeds. Okay. There are institutions that sells registered seeds.
like UP Institute of Plant Breeding. Nagbibenta yan sila ng registered seeds. Then, yung University of Southern Mindanao, Department of Agronomy, nagbibenta rin sila ng registered seeds. Yung Central Mindanao University in Bukidnon, they're also selling registered seeds. Now, they sell registered seeds to accredited seed growers of corn. And like myself, I am an accredited seed grower for corn because I attended a seed growing training by the Bureau of Plant Industry, Department of Agriculture. We have attended that kind of training. So, binigyan nila ako ng accreditation for me that hindi kasi basta-basta to be accredited, you have to go on a lot of training. Now, so I produce these seeds. Okay. So, like other farming methods, like corn, you must have at least a good plowing or land preparation. Land preparation thing. Na at least ang land preparation mo, if ever you want to plant, kasi there's also that meron kasing seasonality yung ating corn plant eh. Yeah. Hindi naman all the time pwede ka magtanim. Hindi whole year round yan. Seasonality, maybe in Bicol, I don't know yung situation sa Bicol, because Bicol, especially on the second semester of the year, diyan ang maraming bagyo. Yes. So I don't know how they manage to do that. But dito sa Mindanao or Davao region, usually ang corn planting dito start in June, July, and August, and to be harvested by October, November. Now, kasi pag December, especially in Davao del Norte, maulan na rin yan at bumabaha pa between December and January. Planting comes next by April. Usually, April, right after the Holy Week, tawag ito, that's the start of the monsoon. So, paplanta man sila. Pero po ba, June, July. Kuya Rico, So that's the cycle. di ba nagbabago na rin po ngayon ang climate, kaya baka magbago din ang planting calendar? Kasi hindi na po tayo pare-pareho ng mga matindi po ang climate change, di po ba? But somehow, yung general trend niya, andyan pa man. The general trend, andyan pa rin. Nagbabari lang ng mga 2 weeks, 3 weeks. But the general trend of planting in the old way of calendar planting, andyan pa man. Basta ang importante lang, hindi ka lang bahiin during the harvest season or the planting season ng mais. So anyway, back to the land preparation. We do our land preparation using a tractor. Okay. Kasi mas efficient man ang tractor talaga. No matter what, between a Carabao and a tractor, mas malayo talaga. And besides, yung time. Because time is very important in farming. Hindi mo pwede pabayaan yung time because once madelay ka in planting ayun, problema yun. In fact, there is a famous statement among mga farmers dito, among mga orchard growers ba. Sabi nila, dapat you should have that importance on time, especially in agriculture, because one day delay in planting will also result to a one day delay in harvesting. Tama ba yan, Father? So ibig sabihin, you have to plant on the day na gusto mo para at least pag harvest, you can get that harvesting time on that particular day talaga gusto mo. Okay. We plow using a disc harrow. Then 3 weeks later, we plow using a disc plow. Then 3 weeks later, we followed it up with a disc harrow. I-cross natin yan, i-cross. Now,
Some areas, yung mga malalaking area, no, if you want to look at YouTube, yung planting kasi na doon is already mechanized. But sa atin dito, well, because of our farm sizes, maliliit, the use of equipment as planting equipment, no? Pero masusunod lang po ang planting schedule kung nandyan po ang mga tractors, mga ganon, kayang-kayang ma-schedule yun. Paano kung yung mga tractors dito o lalo na kung pinamigay na sa mga farmers, hindi naman na-maintain, apwera yung mga tractors and mga land preparation equipment, hawak pa rin ng munisipyo o kung kaya ng MAU para ma-schedule na lang sa iba-ibang may iba-ibang farmers. Kasi kung kalabaw ang gagamitin, matagal po, mahirap makasunod sa planting schedule. Yes. Yan din ang isang ng use of may mga kalabaw. Madidelay tayo, especially kung minsan kasi kung tag-ulan, hindi ka masyado makapaggamit ng kalabaw. Like banner tractor din, no? Kasi yung maputik masyado. Mhm. No, mahirap pa ng kalabaw, no? Mag-forward. Dapat yan medyo dry ng konti, no? So you can actually plow. In like manner, ganun din sa tractor. But, mas madali kasi ang tractor. Once you get that opportunity to magtaro ka na, gamit ka ng disc plow, madali. Because a hectare can just be finished in less than 2 hours. Enrico, sa preparation sa land preparation, it took how many days? Depende sa Ang farmer, area. Kung farmer using isang farmer, abot ng mga 8 to 10 days. Wow. 8 to 10 days yan, ha? Because yung kalabaw kasi, pag uminit na yan, hindi naman magkuhan yan, mahina na. So, kukunin na naman yan ng kuhan, yung magdadaro, ilalagay naman dun sa tubig. Yung tubig, o na may lapok, yung may mga putik. Mhm. O, doon siya magligid-liblib. Tapos, babalikan naman pagkahapon, alas 3. So, ibig sabihin, very limited ang time talaga. Kaya may mga break. May mga break. Ligo break o ano. Yun ang mga shortcomings talaga. Mhm. No? Shortcomings ng the use of farm animals. Yes. Dapat nga yung ating gobyerno, especially ating mga congressman, marami man silang pera, they have to provide, farm equipment. Yes. Kahit na gagawa sila ng system, selda nila yan. One tractor for 50 hectares. So one tractor for 75 hectares. Yes. Mhm. Kung ganun na sistema, because yun naman kanilang CDF, napakadaki. Ilan man lang yung mga, magkano man lang tractor, equipments, mga 2 million. So, kayang-kaya natin na instead na pamigay-bigay ng yung mga noodles dyan. Actually, kung sa kaya. Pero ang problema, ito yung kung minsan marami pong Koreans eh. Ito yun yung importansya ng dapat na ang mga farmers mayroong representation in every municipal development council, di ba? Para mayroon silang say dyan. That they can demand, no? Na dapat yung farmers natin can have that kind of, they have to make themselves a dignified farmer. Yeah. Hindi yung kasi farmer, alam mo kasi minsan, when you say farmer o magsasaka, yung bang masyadong yung self-esteem nila nag-law. Mhm. You have to respect these farmers because yung farmers they are really the backbone of our country. In fact, if you look at the figures, the statistics, lahat ng ating mga food crops report. Lahat. Tell me kung anong, maybe yung mga plantation crop lang ini-export natin. But these are not native product natin. Like banana, we export banana. Yung mango lang pala ang ating produkto na in-export. Pineapple, di man atin yan. These are introduced fruits na we export to other countries. I think mango lang yata yung ating local product na we are exporting right now. Okay. And to some extent now, durian.
Ayan, Ano durian. na-export ng Mayroon durian. na sa Singapore. Ayan. Okay. Yeah. Sir Rico, we will pause for a while. Padaanin lang natin ng ilang mga at pagpakilala ng impilan. And we will be back po for more inputs from you para mag-iyaan natin ating mga kababayang Bicolano in regard to planting nitong mga tinatawag natin na open pollinated na variety ng white corn. I got a friends there, Sir Mar. Yes, It's pa. June Pakulan. It's very active in agriculture. Yeah. And I think in Naga, and a fellow Agi dyan, si Mr. Fabis. Yes. And they also Apa. come there in your place. Okay. Sir Rico at saka Pare Mamoy, babalik po tayo. Yes. Makalipas lamang po nito. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubon ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Kito, digdi sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravac sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Thank you very much sa Papa June. Balik po kita sa programa. Pari Momoy, balik po kita. And then Sir Rico, good morning po giraray. Hello Hi. po. Yes, abo. Good morning. Yes, Sir Rico. Yan, balikan natin yung ano. Kumusta yung ano? Ano bang ano yan? Pagkakaiba nitong sa open pollinated variety at saka dito sa gym o pagdating sa paglalagay natin ng mga abono dito sa open pollinated ba papunta na tayo doon sa organic or 50-50 pa tayo? Okay. Alam mo, Sir Mark and Father, through the years, yung ating lupa talaga, nagiging konting acidic, and becoming poor. Now, with the use of organic thing, it would really help the fertility profile ng ating lupa. Yes. Now, what I can suggest is, although we cannot go an immediate transfer from an inorganic user to a pure inorganic user to an organic user, it must be a transition. Yeah. Dahan-dahan ba? In fact, I like that idea ni Father Momoy na maybe this season we can start 25% organic, 75% inorganic, then the following season we can put in 50% organic and 50% inorganic, and eventually the whole process it becomes an organic farm.
staggered muna, no? Staggered muna. Para makita rin natin kung di ba naapektahan nung yung production natin, yung yield. Kasi kung biglain natin, makikita mo talaga yung big drop in production. Yeah, Opo. Because kung titignan mo yung mga requirement kasi ng lupa, ng plant, as far as the nitrogen, phosphorus, and potassium, the sulfur, magnesium, calcium, malilit talaga ang content ng ating organic material. In fact, if I may suggest, once you go on organic, the use of foliar na combat, yung foliar fertilizer with trace elements, prevent yung pagkukulang ng lupa. So, like that, no? Kung foliar, direct na sa tanim. Kung non-foliar, sa lupa muna, lalong-lalo na kung ang lupa ay palaging commercial fertilizer, chemical acidic na, kinakailangan muna ng healing ng lupa. Yes. Healing ng lupa. Totoo yan. Opo, yun. Yan yung pinaka-importante doon. I-consider natin Maraming yung lupa. ways, Father, and the more to really amend yung lupa. One maybe is the use of the application of dolomite. A combination of calcium and magnesium na at least ma-raise up natin. Aakit yung Kasi yung toxicity ng lupa, lupa. Malower natin acidity ng lupa. Pero dahan-dahan ito, no? It's not a one shot gun deal ba na ngayon lahat everything must be put there kasi masyadong expensive. Hindi rin kaya ng ating magsasakayan. Has to be a gradual thing. Opo. And maybe yung mga crop rotation, intercropping, things like that, not can really augment the fertility and the viability of the lupa. Opo. Pero mga kailangan natin Yes. Sir Rico, maliban doon sa mais, mga ano pang mga products po ng agricultural products ang pinoproduce po ninyo? Ano pang ibang open variety, open pollinated seeds ang nandyan po sa inyo? Oo, yeah. We are now we are planting so much hectareage, and aside from that, I am into in durian, mangosteen, and longkong lanzones. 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 On the side, yung ating hindi kasi masyado binibigyan ng attention masyado yan kasi highly seasonal naman yan. But right now, very high yung ating ngayon, yung because of the short drought period in Davao region. Lahat ng mga prutas ngayon dito sa Davao region na mga trees, namunga, durian, mangosteen, longkong, avocado, everything. So again, Davao is, we say blessed. In fact, there is an ongoing festival called Kadayawan. Right now, it's happening here in Davao for the month of August. And in City also, we have a durian festival doon. Ayun. Sir Rico, bako namin kayo bitawan, nais namin kayong hinga ng mensahe for our farmers here in Bicol also. Advice ba? Anong mga dapat na gawin para sabi nga maging successful tayong farmer? Lalong-lalo na po, sabi mo kanina na may mga classmates po kayo dito, mga Bicolano, at may mga nag-aral din ng agricultural technology sa nakasama mo noon ng mga Bicolano. Sana po ma-activate sila para may palagana po itong ginagawa ninyo ngayon. Sige, thank you very much. Okay, mga kasama kong magsasaka, magandang araw po. And well, yung atin lang ma-advise ko, let's be focused on yung ginagawa natin, because by focusing our effort, we can develop a system. Like if you are a corn farmer, let's develop it in the right way. Ang yield natin tataas, and eventually kikita tayo. Yung ating bottom line, yung ating income ay tataas, no? And again, in corn farming or any farming
any farming activities natin. Well, again, as a farmer, we don't stop learning, no? Well, may magsabi sa atin, maganda ito, we accept the advice, we process the advice, and eventually, ikaw talaga mag-decision. Because tayong farmer, we have that right, it's a God-given wisdom given to us by our Almighty God, na we process whatever we receive, and we do whatever what is right for our farm and for ourselves and for our family. Yun nga. Then, again, there are technologies available. Yun lang, kung matap nyo on the right people, and the use of, again, we try to develop our soil, because our soil really for the last so many years has been bombarded with inorganic fertilizer. So again, kung meron tayong source ng chicken dung, cow dung, or feed, soil, or the products being processed nyo dyan, na organic fertilizer, we use it. Although, may kamahalan din kasi yan, because it needs money to put it in your farm. Dahan-dahan lang po tayo. In fact, in your own backyard, you can develop a pit full of trashes and everything. Mga tawag ito yung decomposable materials. Just put it in the pits, and later, pabayaan nyo. Then, if you have, go to a woodland. Go to woodland, kung may makita kayong pile of leaves dyan, especially during rainy season, and you try to scratch the underneath of that pile of leaves, may mga white materials dyan. Those are beneficial microorganisms. These are protariums, these are fungus and bacteria. Like kung kukunin mo yan, put it in your pit, that would enhance the composition and provide the proper decomposition that can provide the available nutrients para sa inyong mga vegetables, mga farms, whatever. So again, there are a lot of things to do. Just be open ating mga mind, open ating ideas to receive information. Then again, what I said, let's we got the gift of wisdom given by our Lord Almighty. Binibigyan tayo ng process, and we accumulate all this information. And the last thing is tayo mismo ang to decide what is better for us and what is good for us. That's all, Father, and Sir Ray. Sir Mar. Sir Mar. Okay, thank you very much po, Sir Rico. Father, bilis ng oras. So, oo. Pero sumahin muna natin. Yes, aba. So, ano ang mga na-pick up mo? Well, ang pinaka-ano sa akin doon yung itong preparation ng lupa, di ba? And Land then preparation. yung sa planting na 1 day delay in planting ends to 1 day delay in harvesting. So, minsan 2 or 3 days eh. Kaya napakahalaga nito na Meron pa Mar. To pick up from a good professor. Yung there is no barren soil. Yes, there is no barren soil. Ayun bagani. Okay. Tama yun. Okay. So, kaya yung sa atin na sinasabi natin, healing the soul, soil, and society. Yes. Nandyan pa rin ang healing. Correct. Kasi sa ngayon, masyado ng apektado po, masyado ng toxic ang soil, kaya tuloy. Maraming toxic na rin tao. Maraming ng toxic na tao. Kaya marami ng toxic na tao. Kaya una, i-heal mo na ang soil. Yeah. Pangalawa, siyempre, yung mga seeds na talagang organic seeds. Na katapos. Kasi kung katapos, titingnan din yung mga beneficial organisms. Yes. Napakahalaga din. Opo. Kaya makikita po natin na ang mga farmers ay hindi lang po basta-basta farmer. Ang farming ay hindi po basta-basta. Kinakailangan talaga continuous education. Yes. Okay. Continuous learning. Hindi pwede yung gaya-gaya. Hindi po gaya-gaya. Kinakailangan at siguro baka malaking tulong na rin partly sana yung mga young people ngayon na very much
alam na alam yung AI, Yeah. artificial intelligence, Hindi additional income. hindi lang additional income, kundi absence of intelligence. Ay, medyo... Anyway. At saka, it's good also ngayon na dumadami yung mga learning site for agriculture na pwedeng puntahan ng ating mga kababayan to learn at saka magkaroon ng hands-on dyan sa natin ng lupa at saka ng mga farms natin. Kaya one of these days, mag-immersion tayo dun kay Kuya Rico. Mabiyay tayo, punta tayo. Mag-immersion po kami. Mag-aral po kami sa inyo. Ma-document natin yung ano. You are welcome here in Davao. You're welcome in Davao City. Yes po. Ay, salawaton po. Yeah. Salawaton. Ayan. Okay. So, Father, before we end our program for today, siguro ang blessings ni Father para po sa ating mga listeners po. in the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Diyos Ama naming makapangyarihan, na ang kapangyarihan ay ginagamit para sa kalikasan at kabutihan ng tao. Salamat po sa pagpapadala mo sa amin ng iyong anak na si Jesucristo para makiisa sa amin, para kaming lahat ay magkaisa, para sa kabutihan ng lahat, kabutihan ng kalikasan, kabutihan ng mga tao. Lahat pong ito ay aming pinapasalamatan, Jesucristo, na pagpadala mo sa amin ng iyong Espiritu, Espiritu Santo, na siyang humubog sa buong kalikasan, hovering in the empty wastes. Sana ngayon muli kaming hubugin ang aming puso para pangalagaan namin ang kalikasan, pangalagaan namin ang kabuuan, pangalagaan namin ang mga tao, lalong-lalo na yung mga nangangailangan, at muling mabago ang aming pag-iisip na tunay na pangangalaga at pagmamalasakit, hindi lang sa mga tao, kundi ganoon din po sa kalikasan, sapagkat inalagaan namin ang kalikasan. Pag inalagaan namin ang mundo, maalagahan namin ang aming kapwa-tao. Ang lahat po ito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. Okay. Pagpalaan tayo makapangyarihan Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. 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 Okay, so mga tugang, yan na po yung programa, yan po na pagkaaga. Salamat po sa inyong pagantabay hanggang sa Sabado po giraray. Parang po ni Sir Rico Ibonya from Davao, and then si Father Momoy kasama natin sa technical side, si Juna Pulit, si DCGB Social Media Department, at ito yung IT si ano ang pangalan mo? Nico Martinez. Sa Indoga Boss, thank you po. Bye-bye. Hanggang sa Sabado. Sa idung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado.